magandang araw muli sa inyo lahat, mga momshies, popshies at anakshies. Ayan, narito na naman po tayo sa another vlog ng naming mag-ina. Ayan, by the way, my name is Momshi Gladys. Together with Momshi Jolly. At rin ng mama ko, nagahang po talaga siya. Okay, ngayon, as she requested, gusto niyo ulit laruin natin yung memory game. yan, yung ating memory game. Kasi natutuwa siya kasi na-enhance, tas mabilis siyang nakakapag-isip ng bonggang-bongga. At hindi na tayo maglalaro kasi nagtutupi na rin kami ng aming mga sinampay. Ah, 'di ba? Ang dami mong tutupiin. Oo, ang dami. Natupi ko na nga iba eh. Ay, at ang twist nitong ating game, nakaraan kasi wala tayong timer. This time, bibigyan kita ng Timer. oras. Uy. Sige, ano? Sa loob ng 10 segundo, kailangan mong sumagot dun sa mga katanungan ko. Okay. Ibibigay mo lang yung mga pangalan ng mga hinghingi ko. Oh. Okay? Sa loob ng 10 seconds, kailangan mo lamang ibigay yung mga hinihingi ko. Okay? Sa loob ng 10 segundo, ibibigay mo yung mga hinihingi ko. Oh. Kerry? Okay, Kerry. Kerry. Ganun tayo. Kerry. Okay, simulan na natin ang ating round 1. Okay. Okay, sa ating round 1, sa loob ng 10 segundo, napakasimple lang nito kasi talagang related din naman sa ito. Siyempre, yung mga itatanong ko, yung alam mo rin. Yung medyo familiar sa'yo. Diba? Okay, para mas ma-pressure lang ng kaunti, may timer tayo. Sa loob ng 10 segundo, ibigay mo sa akin ang pangalan ng iyong mga kapatid. Go! Kuya Pascual. Kuya Ray. Kuya Tony. Ate Celia. Jet. Ompong. Yes! Ang bilis Ang galing ang bilis. Para sa ating next category, eto na ang round 2. Okay. Okay, sa ating round 2, napakasimple lang kasi madalas din natin tong ginagawa, lalo na pag bagong taon, di ba? Ano mga madalas natin ginagawa pag bagong taon? Siyempre, nagtoturotot. Nagtotorotot. Ano pa? Kumakain. Kumakain. Okay. Usapang pagkain tayo. Ito ay may kinalaman sa mga prutas. Okay? Sa loob ng 10 segundo, mama. Sa loob ng 10 segundo, ibigay mo sa akin ang 12 prutas na bilog na inilalagay sa lamesa. Okay, ready ka na? Okay. 10 seconds. 12. Wait lang, wala pang. Okay, 10 seconds. 12 prutas. Ready? Go! Suha. Orange. Pakwan. Bayaba. Kiat-kiat. Apis. Ako'y naabutan ka na ng oras. Bagay. Naka-anim lang ako. Naubos agad yung oras mo. Pero at least nasa kalahati. Oh, 6. Kung kukumpletuhin natin, Atis, ano pa? Longgan. Rambutan. Wow. Lasones. Mangga. Apple. Yung favorite mo sa lahat, yung maraming bilog-bilog na magkaka... Grape. Ayun, uba. Okay lang, yung naka-anim naman siya. Oh, at least not bad Mabilis na rin yun. Okay. Next category. Ito, natadako na tayo para sa aming round 3! Yes! Ayan, ang tagal din nating nanirahan sa Mandaluyong, 'di ba? Kung saan tayo napadpad tayo ng Sinag, napadpad tayo ng correctional, 'di ba? So, ngayon, tingnan natin kung marirecall mo yung ilan sa mga kaibigan ko o mga nakasama ko, mga naging kaibigan ko o kaibigan ko pa rin until now. Actually, until now, mga kaibigan ko sila. For 10 seconds, magbigay ka kahit 5 lang. Kasi medyo matagal mo na rin silang hindi nakikita, nakakasama, di ba? Okay, magbigay ka lang na at least 5.
For 10 seconds. Babae, lalaki, bakla, Si bahala ka. Jenny. Ha? Sandali, wala pang 10 seconds eh. Okay, ready? Timer starts now. Si Jenny. Ah. Si Aleta. Mm. Si Amor. Ah. Si Ali. Ah. Ang matagal na. Kapatid ni Aleta. Suso. Oh, si Bunso. Ay! Wala eh. Umabot sa oras. Ayan. Ayan. Thank you so much. Ayan ang ating round 3. At taray naman ni Mother. Para sa ating round 4, ikaw magbigay ng category. Eh, kasi, pag nagtutupi ko, di pa mabababagang. Imbis na ako. Sa ano? Sa tanong. Oh. Sige. Ganito. Tingnan natin kung mabilis pa yung memory mo. Oh. Maglaro muna tayo. Eto na ang ating round 4! Yay! Mabilis lang to ha. 10 segundo, magbigay ka lang ng 5 sagot. Parte ng katawan ng tao na may kapares. Ready? Go! Paa. Tuhod. Kamay. Mata. Tenga. Yeah! Ang bilis naman na. Diba? Bongga! Ang bilis-bilis. Eto na. In fairness, ang bilis. Akala ko ano ka na pa. Tulog. Galing ka. Eto na. Dumako na tayo para sa ating round 5! Yay! Okay, ito medyo mahirap to. Pero kung maaalala mo, sige, mas maganda. Sa ating round 5, sasabihin mo lang yung mga lugar na napuntahan ko na. Yung mga napuntahan ko ng racket. Marami. 5 nga lang, 5. Oh. Sa loob ng 10 segundo. 5. Okay, ready? Go! Harakay. Ano ba yung sa dulo? Boracay. Sa... Grabe, ang dami ko nga napuntahan. Isa lang yung nasabi niya. Sabi! Sa Pasig Norte? Oh, saan yun? Sa dulo? Saan ako napapadpad? Sa ano? Ay, sabihin ko na ni Mindoro. Mindoro. Ilocos. Oh, Ilocos. Yung sa doon pa. Meron pa. Meron, ilang beses ako nag-aeroplano. Oo nga eh. Nasaan ako nang na-stroke ka? Palawan. Palawan. Nasaan si Daddy? Baguio. Oh, yan. Diba? Sa dami, no? Ano, isa pa. Saan ako? Hindi ko mabanggit doon. Nasaan kami nung binaha kami ni Daddy Alex? Nasa ano kayo? Sa may pangat ng Pampanga. Malapit. Olongapo. Olongapo. Oo. Nasaan naman ako nung ano? Eto lang, nung nakaraan lang, nitong ano lang, December. Nasaan ako? Sino ka? Tagaytay. Ayun, Oo. Tagaytay. Oh. 'Di ba? Oh. Saan anong lugar yung dinala kita, nagbangka tayo. Kasama natin si Mahal, sila Tatay Jetro. Puerto Princesa. Hindi, Puerto Princesa. Galera. Galera. Oh. Ay, iba rin ba yung bayo? Magkaiba? Magkaiba, ang Puerto Princesa, airplane. Pwede rin siyang barko. Pero si Puerto Galera, mas malapit lang kasi siya. Mas palapit Yes. siya. Ang dami pa, 'di ba? Nag-Batangas na rin ako. Nag-Abra. Oh, yun, Abra. Abra. Pagudpod. Tugigaraw. Tugigaraw. Yun. Magtugigaraw din ako, 'di ba? Saan pa?
Ano pa iba naalala mo? Ang tumanim sa utak ko, Boracay. Samantalang di mo naman Samantalang yung kasama. samantalang yung Boracay dumaan lang naman kami. Oo. Nag-ano lang kami doon, nag tawag rito. Malapit lang kasi doon sa Boracay yung location. Yun, taray. Parang, umano dumiretso ka na, nandun ka na eh. Dumaan ka na rin. Correct. Diyan, saan pa? Di ba nag-ano rin kami? Bacolod. Ano pa? Di ba lagi kita may pasalubong na ano nun? Saan pa? Ano pa? Saan pa? Ano yung unang-unang beses ko nag-aeroplano? Naalala mo? Saan? Hinatid niyo ako ni Richard, ni Ali. Papunta ng Coron. Papunta ako ng Palawan. Ah, Yun yung unang-unang aeroplano. Samar. Oo, nag-summer din ako, di ba? Oo. Oo. Doon kayo nakita ni Richard. Taka nila Ali. Yun na naman. Isang buwan ka doon na. Correct. 1 month. Oh, ayan ha, ang bongga niyang mga question and answer namin eh. In fairness, mas bumibilis ha. Mas bumibilis yung memory mo ha. Oh, ayan ako, isa na namang banding ang aming natapos para sa inyo lahat mga momshies, habang ang aming mga tupiin ay hindi pa po tapos. Ang dami pa nating tutupiin. Oo. Kaya, Ako na lang magtutupin yan. correct. Kaya sa lahat ng mga nakakanood, ayan, you can comment below kung ano yung gusto nyong pwede namin gawin together na laro or game. Ayan, para na sa ganun po, magkaroon din kayo ng contribution sa aming mga gagawin pang mga vlogs. Ayan, muli maraming salamat. Ayan, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell mula sa aking YouTube account at sa aking Facebook page po. Ayan, nandyan. Para po nang sa ganun ay mas updated kayo sa iba pa naming mga upcoming videos and vlogs ng aking Momshi Jolly. Yan. At ganoon din po, maraming salamat sa aking Social Climber Squad sister sa pagpopromote ng aking YouTube vlog, YouTube account. Thank you so much. Ayan, until next time, this is Momshi Gladys together with my Momshi Jolly. Saying God bless and thank you so much. Thank you. Bye. 1, 2, 3, come on! Come on!